yung buo niya. Ba? Ay, tinalay, ang ay, piwita? Ito! Di, alay ko yun? Pero malapit lang pala tayo. Yaki, bibilisan lang kung gano'n, no? Yaki. Yun din yung meron. Hindi, isang doon. Wala pang basa.
Ayan o. Oh. Ayun, mapicture na nila si Coach Mark. Dito. Para maximum. Dyan. Jay, dito, Jay. Dry kasi ng hair ko. Bulawit. Bulawit. Dito ba ako? Medyo doon ka. Kumakamag ako yun. Doon ka sa may butterfly. Video to. Oo, sige. Sige. Yari, ikot ko muna, no? Ay, wala. Ayun. Astig. Butterfly man. Nawala eh. Hindi, ano yan. Naka-record yan. Ha? Diyan maganda rin dyan pare. Diyan sa pababa na yan. Sarap ng lamig, no? Oo. Pero nagpunta kami dito, putang init. Grabe. Ingay ko pa mo, nakabidyo pala. Hindi, okay lang yan. Ganda rito, tahimik ko. Oo, may peace of mind ka dito eh. Sa first timer, maganda pa to. No? No? Pero pa doon yung mga, ayun yung nakasakay ka doon sa bilog. Pare, akit ka yan. Akit ka yan. Sige, okay lang. Point of view. Dalawa pala yung camera niyan eh. Harap likod eh. Ano lang to, para nakikita yung dito sa likod. Ah. Dito pare. Dito yun o. Yun o. Yun o. Bungee jumping. Yan yung Babasa panggana. yung sapatos ko ah. Panggana. Oh yeah. Hugad no. Walang itlog ng dinosaur. Nabisaan na. Ito, Ate Noah's Ark. Ate Noah's Ark. I love Tanawan. Tanawan. Juan. Nice. Tanawan. Juan pala. May bangka pala eh. May bangka ba? May bangka oh. Sementong bangka eh no? O lulubog agad yan. Ito muna tayo. Nakaharang tayo sa mga nagpipicture. Baka Miki. Video. Hindi ko nga maayos. Salamin.
Pag-gilid, di pa baba. Baba na baba. Gagi kasi, baba na baba kasi ako. Nakabakasyon na, lutang pa rin. Hanggang klase, lutang. Kaya ako baba ng baba ko, di gumagana. Patagilid pala, basic. Hanggang klase sa bahay, lutang. Sabi naman niya, pataas daw. Oh, pagilid nga DJ, daw. pagilid. Pagilid. Pagilid, kaya ako nagtataka Oh, eh. di ba? Tatawanan mo pa ako, ha? Tawagin si Justin Mickey. Ay, wala pala. Ay, makikita. Nakikita kami. Kaya dumulog. Hindi, pwede pa. Wala. Sarap ng phone. Hindi, kaya ba? Ito naman pa. Pero, tas talon ka. Mami, higa ka nga. Ay, wait, dito. Dali. Kuya, pero mo. Tatakot ako eh. Yun, no? Low-pin ang low-pin. Low-pin ang nag-donate na naman. Ang lupa. Pasaras ko. Pera na naman. Ikaw, kain ka dito. Ang tawag dito. Sige. Magahat, takik. Binalila mo na nga ako, binibili mo pa ako. Oo, yung isang galinda. Malaba. Yung isang puste. Yung isang bundle, 110. Pagbabalot sa mga ano. May natapa eh. Sa mabasang damit, ganun. O yan, meron palang silong dito. Yun yung daw na saging. Coach, ito pala yung daon ng saging oh. Kanya nga eh. Ayan na. Hindi mo na kailangan bumili. Putulin natin yung 1,000 ang isa. Magmumulta lang tayo. Magmumulta lang tayo. Kabasta sabay takbo. Sana hindi lamigin yung paa ko. Ay, doon di tayo nakapunta. Sayang oh, sakit doon oh. Nakapicture ako doon. Wala na. Wala na. Hindi nag-invite. Doon tayo, dumiretso eh. Kayo eh. Picture